Okay, dun sa problem natin, sinabi na ano daw yung secondary voltage kung may turns ratio na 1:14. Ngayon guys, turns ratio is 1:14. Ano nga ulit ang basic definition ng turns ratio? It is the ratio of the secondary to primary. So gamitin mo lang yung ratio na yan para ma-solve mo ang voltage ratio. Kasi kung ang turns ratio ay secondary over primary, ang voltage ratio ay secondary over primary din. Ibig sabihin, directly proportional. Meron ka na nito, pero meron ka na ba nito para mahanap mo ang secondary? Wala pa po. Pero, matik, sabi ko sa inyo, kapag hindi sinabi ang voltage sa primary ay 220 volts, 60 Hertz. Okay? So, secondary to primary ratio is 1:14. Voltage sa secondary all over primary, which is 220. And you will solve that the voltage at the secondary is 220 divided by 14, or approximately equals to 15.7 volts RMS. Okay? Next, ang turns ratio natin ay 1/14. So makikita nyo, 1 divided by 14 is less than 1. Okay, so nalilito kung alin ang less than at greater than, kung saan nakabuka yun po ang less than. Yun ang mas malaki, sorry. If the turns ratio is less than 1, that is step-down transformer. At kung yan ay isang step-down transformer, ang secondary voltage mo ay mas maliit kaysa sa primary voltage mo. At kung titingnan natin, 15.7 volts RMS is less than 220 volts. That is why this is a step-down transformer. Okay, so copy your notes. So this time, ang binigay naman sa ating ratio ay current ratio. Sabi, primary to secondary current ratio. So I prime, I secondary is 4:1. Gamitin natin itong ratio na to para mahanap natin ang primary voltage since binigay din sa atin ang voltage sa secondary which is 60 volts. So I prime, I secondary is equals to N secondary, N primary. Kung nakita nyo, inversely proportional siya sa turns ratio. Pero ang turns ratio ay directly proportional naman po saan? Sa voltage ratio. Kung secondary dito sa taas, secondary din po dito. I primary is 4:1. So 4:1 din po ito. Then voltage sa secondary which is 60 volts. Voltage sa primary, makikita na po natin. Gamitin lang natin tong side ng equation na to. So, voltage sa primary, cross multiply is 60 divided by 4, which is 15 volts. At masasolve na po natin ang ating voltage sa primary. Ngayon guys, tingnan natin yung turns ratio. N-sec, N-prime, is 4/1. So, 4 divided by 1 is simply greater than 1. Kung greater than 1 to, this must be a step-up transformer. At kung ito ay isang step-up transformer, yung voltage sa secondary mo ay mas malaki kaysa sa voltage sa primary mo. I-check nga natin, is 60 volts greater than 15 volts? Yes po. So, malinaw lang na step-up transformer talaga ito. Okay, so yan naman kapag current ratio yung isosolve natin. So copy your notes. Next. Okay? Sa isang transformer, ang primary winding ang nag-a-act as our input at ang secondary winding ang nag-a-act as output.
At sa output, dyan mo po ikakabit yung tinatawag nating load. Okay? So sa problem natin, malinaw na sinabi na ang load natin ay 1,000 ohms. So kung ang load ay nandito, di ba, ang tawag sa resistance dito ay Zs or Z secondary at ang nandito ay Z prime. Again ha, ang impedance ay resistance lang din po. Pero pag dumating kayo sa circuits 2, magkaibang bagay na po yun. Pero as of now, for now, isipin nyo na lang, impedance is resistance. So, ang Z set natin ay 1,000 ohms. Ang Z prime natin ay 10 ohms. At kung hahanapin natin ang turns ratio, tapos ang relationship nito sa impedance ratio ay directly proportional, kaya lang naka-square root po. So that is square root ng 1,000 over 10. So 1,000 divided by 10 is 100. Square root ng 100 is 10. So malinaw na ang secondary to primary turns ratio natin is equals to 10 is to 1. Okay, so yun na po yung pinapahanap sa atin. At the same time, sinabi po dyan yung word na impedance matching. So, ang impedance matching ay kung saan ang mga resistance natin ay hindi magka-match. So, isipin nyo, meron tayo dito malaking butas at maliit na butas. Sa tingin nyo, kakayanin ba ng maliit na butas na pumasok yung malaking butas? Hindi po. Pero, kapag meron kang tinatawag na impedance matching, kumbaga parang gumagamit ka ng embudo or funnel para maliwat or matransfer mo yun doon. At yun po yung tinatawag nating impedance matching. Okay guys, so copy your notes. So for this time, yung efficiency naman yung isosolve natin. Efficiency is always output over input. Okay, sa transformer, ideally, ang efficiency dapat ay 100% dahil nga naaral natin kanina na ang power sa primary ay equals lang sa power sa secondary. Pero, that doesn't always happen sa lahat ng pagkakataon dahil sa mga losses, kung saan ang power sa secondary ay mas mababa sa primary. Tandaan nyo ha, pwede siyang maging equal sa primary at pwede maging mababa pero never pwedeng mas maging mataas. Kasi tayo ay transformer, hindi tayo amplifier. Sinabi sa atin, a transformer delivers 400 watts. So kung nagdi-deliver siya ng 400 watts, that is its output. Tsaka sinabi naman na ang input power mo ay 500 watts. Okay? So, to solve for efficiency, that is power sa output over power sa input times 100% efficiency. So, that is 400 over 500 times 100%. That is 80%. So, ang efficiency ng transformer na ginamit natin ay 80%. Actually, most of the transformer has efficiency of 97%, kung saan 3% lang ang losses. Medyo pangit pa tong transformer na ganito. Dapat mga 1997 yung efficiency ng transformer natin. So, again, that's the efficiency. So, copy your notes. So, sabi dun sa problem natin, hanapin daw natin yung unfiltered DC. So, that is simply the VDC voltage natin. Sinabi ang input natin ay 200 volts RMS. So, VRMS na po yan. Okay? So, alam naman natin na ang VRMS ay V peak over square root ng 2. So, V peak is 200 square root of 2 volts. Okay. So, mula dyan, hanapin natin kung ano yung VDC. Kasi sabi sa atin, ang VDC, kapag ikaw ay half-wave rectifier, ay VP over pi po. So, VP natin is 200 square root ng 2 divided by pi. That
is approximately equals to 90 volts. At makikita na natin ang value ng VDC voltage natin. Okay? So, copy your notes, guys. So, binigay po doon sa problem natin na ang rectified signal ay 18 volts V peak. So, yun yung maximum natin. At the same time, binigay ang value ng capacitor, which is 400 microfarad. Binigay din ang value ng current natin, which is 100 milliamperes. Ang pinapahanap po sa atin ay voltage across the capacitor. So that is VR RMS. Ripple voltage na RMS. Pinapahanap din sa atin ang VDC tsaka ang ripple factor. So this is the voltage across the capacitor. This is the RMS voltage. So VR RMS is equals to IDC. Formula based lang po. 2 square root of 3 times FR times C. Ngayon, meron kang IDC, meron kang capacitor. Ang wala mo lang ay ripple frequency. Okay? Sinabi, unang-una sa problem, full wave. Kapag full wave, ang ripple frequency is twice ng input frequency. Pero may sinabi ba tayong input frequency? Wala po. Pero matik nga, kapag nasa Pilipinas ka, 220 volts, 60 Hz. So, ripple frequency is twice ng 60 Hz o simply 120 Hz. So, substitute lang natin, IDC is 100 milliamperes. Huwag niyong kalimutan, milliamperes po ha. 2 square root ng 3 times 120 times 400 microfarad. Okay? At kapag sinold natin yan, approximately 0.6 volts RMS po yan. Tandaan nyo, RMS yung sinold natin. Okay? Next is the VDC. VDC is equals to VM, yun, minus ripple voltage, pero peak value. Okay guys, peak value po ha. We have this formula na ang VR RMS ay equal sa VR na peak over square root ng 3. So cross-multiply mo lang, makukuha mo na ang VR peak ay VR RMS na square root ng 3. And by using that relationship, masosolve na natin kung ano ang VDC. Kasi VDC is VM, which is 18, minus VR RMS na square root ng 3. So 0.6 times square root ng 3. And approximately, that is equal to 16.96 volts DC. Ngayon guys, huwag kayong magpuputol sa pagkukompute ha. Store lang po. Next is the ripple factor. Ripple factor is equals to VR RMS over VDC. VR RMS is 0.6 while VDC is 16.96 volts. At masosolve natin times 100%, that is 3.53%. So again, formula-based lang po ito. Kung hindi mo alam yung formula, medyo mahihirapan ka po talaga. So, i-utilize mo lang yung formulas na alam mo para ma-solve mo yung mga unknowns natin sa problems natin. Ang pinakamagandang gawin muna, parang pag-solve lang natin all, list down mo lahat ng given, list down mo yung unknown, and alamin mo lahat ng formulas na related sa unknowns. At yun yung gagamitin mo para ma-solve mo lahat. So again, guys, this is the example problem. Copy your notes. So, doon sa problem natin, directly sinabi na ang
na gumamit tayo ng voltmeter at ang na-measure natin na DC voltage ay 25 volts at ang AC voltage ay 1.5 volts. Remember that the ripple factor is AC voltage over DC voltage o yung VRRMS over VDC. So that is 1.5 divided by 25 times 100%. That is equals to 6% ripple. So, ang ripple factor natin ay 6% lamang po. Okay? So, copy your notes. So, binigay dun sa problem sa atin, R1 is 240 ohms and R2 is 2.4 kilo ohms. Pinapahanap sa atin ang output voltage ng isang LM317 voltage regulator. Kung ito ay isang LM317, ito ay adjustable or variable. Ibig sabihin, pwede mong mabago-bago yung values. So, to get the output voltage, and positive pala siya, madagdag ko lang. That is V reference times 1 plus R2 over R1 plus adjustable current times R2. Okay? So, reference voltage, kapag hindi binigay, 1.25 volts po yan. 1 plus 2.4 kilo ohms over 240 ohms plus IADJ, kapag wala pong binigay, 100 microamperes po yan. And that the value of R2 is 2.4 kilo ohms. At kapag sinold mo yan, your output voltage is approximately equals to 14 volts. So, ganyan po mag-solve ng LM317. Paano naman po pag LM337? Ganyan pa din po, kaya lang ine-negative mo yung output voltage mo. Kasi ganun po ang LM337. So, copy your notes and aralin nyo yung formula. Okay?